Okay, let's leave Bam. Yes, Daddy! Okay, akyat tayo ng bundok. Ito, simentado pa, kaya kayang-kaya pa to. Mamaya, diretsong pakyat na to. Parang nabitin ata yung segunda natin ah. Hindi siya makabuelo. Ayan. Ito na yung tulay, may tulay dito. Dati footbridge to dati, wala na, nice na. Ginawa na siya kompletong tulay. Oh, may solar na rin dito oh. Solar na street light. Ito, paakyat tayo. Sana wala tayong makasalubong. Yan na. Lapit, hanggang. Wala, hindi kaya ng segunda. Diretso, primera tayo. Talagang sharp curve, tapos sakyatan. Alalay sa takbong gilis. Alright, doon tayo sa maraming puno. O gani. Malog. Bakit na tayo ng bundok, Bam? Tignan natin kung kaya. Tama raw, FX. Ay, humaba na yung semento. Humaba na yung semento. Dati rough road to eh. Tignan natin kung hanggang saan. Ay, okay na, ayos na ata. Malinay. Yo, nagngatungad. Sumayad. Ba? Okay. Dito tayo? Diretso, dito. Dito? Dito. Dito, Daddy? Oh, at least na flat na. Dati, malalim to eh. Nung tagulan, hindi natin kinayang daanan to. Ayun, na-flat na, naayos na kahit pa paano. Oh, di ba? Hop! Higa! Kayang-kaya na. Oh, di ba? Kaya. Pababa naman, Bam. Tignan natin kung nandito pa yung kalabaw. Parang wala na ata. Ako, bangking. Saria, wag ganyan. Hawak ka, pababa Hawak ka, tayo. pababa tayo. Ang tigas ng ulo, hawak mo na, hawak. Oh. Panggi. Mamaya po si Bangki, wala naman siya dito. Mamaya, tignan natin kung may madadaanan tayong Pababa kasi kaya. kalabaw. Kaya, hold tight. Alright. Alalay lang sa primera. Hold tight, hold tight. Primera at preno. Oh.
Wala nang tubig dito sa ilog. Ay, huwag sanang sumabit. Putik. Saan yung kalabaw? Ay, nadulas. Bulas. Ito. Ay, wala nang tubig. Wala na yung kalabaw dito, Bambang. Okay, akyat tayo. Sana kayanin. Tumatalon sa harap. Tumatalon sa harap, Bambang. Umaangat. Babayachi! Tayo. Babayachi! Kaya tayo sa bundok. Kasama natin tong red tricycle natin. Siyempre, nakasakay yung batang makulit. Diba, Bambam? Opo, Daddy. Oo. Ha. Tignan natin kung kakayanin. Naku, taas. Mataas yung bato. Saan natin ipapadown ngayon yan? Tingin natin dito. Yan. Ay, saan natin idadaan? Wala. Kalusok. Nagkaya tayo. Kaya, di dito. Mahirap ang daan, mahirap ang daan. Padaan natin dito sa gilid. Yan. Kaya. Oh, di ba? Wala na yung pan natin ah. Ito naman nila dito. Saan yung kalabaw? Wala eh. Walang kalabaw. Mama, saan yung kalabaw? Wala slip siya. Kaya tayo nadaanan ng kalabaw.